Noong April 1988 Sinugod ng dalawang grupo ng mga Amerikanong sundalo sakay ng mga fully loaded na US Navy warships ang dalawang oil rigs sa gitna ng karagatan ng Persian Gulf dahil sa paniniwala na ginagamit ito ng Iranian military bilang supply depot sa pananarget nila ng mga oil tanker sa rehiyon dala ng kanilang sigalot laban sa Iraq sa pag-aagawa ng kontrol ng langis sa Middle East. Ang akala ng mga Amerikano ay magiging tahimik at mabilis lamang ito na operasyon ngunit lingid sa kanilang kaalaman Naalarma na pala ang Iranian Navy na nagpadala ng kanila mga pambatong warship sa lugar upang pigilan ang balak ng Amerika laban sa kanila. At ang mga sumunod na pangyayari ay naging pinakamalaking naval battle sa kasaysayan ng Amerika simula noong World War II kung saan pinulbos ng US ang kalahati ng Iranian Navy sa loob lamang ng walong oras. Ito ang true story sa likod ng Operation Praying Mantis. Mister! Sa pagpasok ng 1980s, ang Iran at Iraq ay nasa gitna ng isang sigalot na tinaguriang tanker wars para sa madaling salita. Ang dalawang bansa ay nag-uubusan ng lahi upang magkaroon ng kalamangan pagdating sa industriya ng langis sa gitna ng silangan. Dahil dito, simula 1980 hanggang 1988, umabot sa 239 oil tankers ng Iran, Iraq at maging na mga western countries tulad ng US ang inatake sa Persian Gulf. Dahil sa nangyayaring sigalot ng mga panahon na yon, bumaba ng higit sa 25% ang mga commercial shipping vessels na dumadaan sa Persian Gulf dahil sa takot na baka sila ay madamay o matarget ng dalawang bansang nag-aalitan. Habang nangyayari ang lahat ng ito, ang US naman at mga kaalyado nito ay naglunsad ng mga pasikretong operasyon sa Persian Gulf upang ma-stabilize ang naturang lugar at manumbalik sa dating sigla ng commercial shipping industry dahil nakakaapekto na ang gera ng Iraq at Iran sa produksyon at ekonomiya ng iba't ibang bansa sa mundo. Bagamat kumikilos ang US upang tulungan ng iba't ibang nasyon na manavigate ng ligtas ang Persian Gulf, hindi pa rin ito sapat dahil maya-maya ay naiisahan pa rin sila ng mga Iranian attacks dahil sa pagkakapuesto ng iba't ibang puwersa nito sa buong rehiyon. Noong una, wala naman sanang planong sumabak sa gera ang US laban sa Iran o sa Iraq. Ngunit ng aksidenteng mabangga ng USS Samuel B. Roberts ang isang naval mine sa Persian Gulf. Nag-iba ang ihip ng hangin at ginising ng dalawang makulit na bansa ang natutulog na dragon. Mula sa naturang pagbangga sa mina, isang malaking pagsabog ang sumiklab dahil ano pang mabutas ang barkong panggera ng US na umabot sa 15 feet ang sukat. Limang oras ang kinailangan ng crew ng USS Samuel B. Roberts upang labanan ang sunog, pagbaha at isalba ang kanilang mga kasamahan na malubhang nasugatan. Sa kabutihang palad, na-rescue ang sampung sailors na malubhang nasugatan mula sa pagsabog at hindi tuluyang lumubog ang USS Samuel B. Roberts. Matagumpay rin itong nato pabalik sa pinakamalapit na naval shipyard upang kumpunihin. Nang imbestigahan ang pinangyarihan ng insidente, nakita ng mga naval combat divers ang isang mina na hindi sumabog. At sa kanilang pag-inspeksyon, napagtanto nila na ang serial number ng naturang pampasabog ay na-trace na galing pala ito sa bansang Iran. Bagamat naging malinaw sa US na naging biktima rin sila ng pangharas ng Iran sa mga naval ships na hindi naman sangkot sa girian nila sa Iraq sa Persian Gulf. Hindi sila maaaring basta-basta umatake at pumilay sa naval force ng Iran dahil sa isang mahalagang dahilan. Maaaring maging daan yon upang humina ang Iranian Navy laban sa Iraq at tuluyang masira ang balanse ng kapangyarihan sa Persian Gulf. Dagdag pa rito ang posibilidad na lalong lalaganap ang impluensya ng Iraq sa mga karating nitong bansa sa pamamagitan ng dahas dahil dito, sa pangunguna ng Pentagon, nagplano ang US forces na tulungan ng iba't iba nilang kaalyado na istabilize na lang ang tensyon sa Persian Gulf kaysa direktang salakayin ang dalawang nagbabanggaang mga bansa. At ang planong naisip ng Pentagon ay tatlong mahalagang objectives ang kailangan nilang masecure. Ang una at pangalawa ay ang masecure at tuluyang masira ang dalawang oil platforms ng Iran na may pangalang Siri Platform at Sasan Platform na malapit sa Strait of Hormuz. Ang dalawang platforms na ito ay kasama sa taktika ng Iran na kunwari ay production lamang ng krudo ngunit resupply centers pala ito para sa kanilang mga opensiba. Ang pangatlo naman nilang objective ay tuluyang palubugin ang isang Iranian Navy ship na naging notoryo sa pag-atake sa iba't ibang merchant vessels na dumadaan lamang upang mag-deliver ng cargo sa rehiyon na yon. At ang tinaguri public enemy number one na naval ship ng Iran ng no mga panahon na yon ay ang IRIS Sabalan. Upang isagawa ang misyon, minarapat ng US na gumamit ng tatlong surface action groups o tinatawag rin na SAGs. At ito ay ang SAG Bravo, SAG Charlie at SAG Delta. Ang bawat SAG ay binubuo ng dalawang destroyer ships na may kargang mga attack helicopters at mga attack speedboats. Sakay rin sa natura mga warships ang ilang teams ng Marines at Navy Seals na handang umakyat sa mga oil rigs sa oras na kailangan. Habang ang USS Enterprise naman na isang aircraft carrier ay naka malapit lang sa Persian Gulf upang mabilis na mag-provide ng air support sa tatlong SAGs kung kinakailangan. Bukod dito ay meron ding isang guided missile cruiser warship at tatlong mas maliliit ngunit mas matutulin na attack ships ang US Navy na naka lang sa oras na rumispunde ang Iranian Navy. Tinawag nila ang operasyon na ito na Operation Praying Mantis. Sa kabilang banda naman, ipinagmamalaki ng Iran ang kanilang mga anti-ship missiles na maaaring manggaling sa kanilang mga base militar at mga jet fighters at bombers na tila kontrol ang kabuoang area ng Persian Gulf. Kasama rin sa kanilang opensiba ang mga boghammer o mas maliliit ngunit mabibilis na attack boats. Isa rin sa kanilang mga armas ay ang mga nagkalat na mines na kamuntikang magpataob sa USS Samuel B. Roberts apat na araw lamang ang nakalipas. Ganun pa man, desidido ang US na ilunsad ng kanilang pag-atake at pagsapit ng 8 AM noong April 18, 1988, opisyal na nagumpisa ang Operation Praying Mantis. Noong mga oras na yon, mabilis ngunit maingat ang pag-advance ng SAG Bravo sa Sasan platform habang ang SAG Charlie naman ang papunta sa Siri platform. Kung tutuusin, simple lamang ang plano, isecure ang mga oil platforms, ipa-evacuate ang mga Iranians na makikita roon, at i-detonate ang mga platforms upang tuluyan ang mawala ng resupply centers, ang Iranian forces sa Persian Gulf. Nang makalapit na ang SAG Bravo at SAG Charlie sa kanilang mga designated oil platforms. Ang kapitan ng dalawang unit ay nagbigay ng paunang warning sa wikang English at Farsi upang magkaroon ng sapat na pagkakataon at oras ang mga di umano'y innocenting Iranians na i-evacuate ang kanilang mga posisyon. Sa loob ng limang minuto, tila mabilis na inabandona ng mga Iranian sa mga oil platforms sa pamamagitan ng kanilang mga speedboats na nakaabang sa paahan ng mga ito. Sa unang tingin, tila mapayapa na sanang susuko ang mga Iranian sa kamay ng US. Wala sanang dugo na dadanak o bala na lilipad noong araw na yon. Ngunit matapos na maka po ang ilan sa kanila, agad na nagsilabasan sa mga platforms ang mga 23mm anti-aircraft guns at itinutok ito ng mga Iranians sa SAG Bravo at SAG Charlie. Nagbigay ng extended na palugit ang US forces upang sumuko na sana sila. Ngunit pagpatak ng 8.20am, tila di man lang sila umurong. Dahil dito, nagpaulan ang SAG Bravo at SAG Charlie ng kanilang mga kargada sa mga oil platforms. Ngunit sa hudyat na ng opensiba ng U.S. forces, siya naman rin simula ng pagratrat ng mga Iranians ng kanila mga sariling kargada. Bagamat binubuhos ng Iranian forces ang kanilang buong makakaya upang labanan ang naval ships ng U.S., tila hindi makaabot sa kanilang target ang kanilang mga otokanon shells na may distansyang higit sa 4,700 meters mula sa kanilang lokasyon. Dahilan upang hindi mapila yung opensiba ng U.S. naval forces. Ilang sandali lamang, nagradyo ang Sasan Oil Platform sa Sag Bravo ng ceasefire. Tinanggap naman ito ng Sag Bravo at pinayagan ng crew ng Sasan na mag-evacuate. Matapos mag-evacuate, ilang Cobra Attack Helicopters ang umugong sa himpapawid at sinira ang barracks sa itaas ng platform gamit ang mga 20mm heavy artillery. Matapos ang sunod-sunod na pagratrat at pagbomba sa Sasan, agad isinagawa ng Sag Bravo ang Phase 2 ng Operation Praying Mantis. Isang assault team ang naglanding sa naturang oil platform upang mag-secure ng intelligence at utusan ng kanilang bomb expert na mag-set up ng mga pampasabog sa kabuuan ng sasan upang tuluyan ang masira at hindi na magamit pa ng mga Iranians ang naturang platform. Matapos ang dalawang oras, mahigit 1,500 pounds ng C4 explosives ang tuluyang nagpawala sa sasan oil platform na parambula sa gitna ng dagat. Sa kabilang banda naman, ang Siri Oil Platform at SAG Charlie ay nasa gitna ng isang umaatikabong inkwentro. Bagamat nagtuloy-tuloy ang pagbobomba mula sa mga Cobra gunships na galing sa panig ng US forces, tila nakakalaban at nakakaganti ang mga Iranians gamit ng kanilang mga 20 AA guns na nakapwesto sa taas ng oil rig platform. Dahil dito, lalong nakakatanggap ng mas mabibigat na pag-atake ang Siri Oil Platform. Ngunit bago pa man mailungsad ang Phase 2 ng Operation Praying Mantis, isang pampasabog ang tumama sa gas tank ng platform mula sa mga armas ng US na naging mitsa ng sunod-sunod na pagsabog sa Siri. Habang nangyayari ang lahat ng ito, nakatanggap ang CIA ng sensitibong impormasyon na may dalawang warships ang nakadaong sa Iranian Navy Base ng Bandar Abbas ngunit wala namang kinikilos na abnormal ang mga naturang warships. Ngunit pagsapit ng 11am, ang iba sa mga ito ay namamata ang mabilis na rumirisponde upang gumanti sa opensiba ng US sa kanila. Sa katunayan, pilit nilang tinitira ang kanila mga baril at pampasabog sa anumang mga US vessels na maladaanan nila maging ito man ay mga civilian cargo ships. Agad nakatanggap ang U.S. Navy ng request ng tulong na nanggaling mula sa isang U.S.-owned oil rig sa Mubarak oil fields kung saan ilang mga Iranian boghammers ang nanghaharas na mga sibilyang barko na nagdadala ng kanilang langis mula sa naturang oil field. Agad naman na nagpadala ang USS Enterprise aircraft carrier ng mga A-6 intruders upang kumpirmahin ng sitwasyon. Sa oras na nakumpirma ito, agad na binigyan ng go-signal ng White House sa mga intruders Walang sinayang na oras, ilang mga Mark 20 cluster bombs ang agad na pinaulan ng US sa mga Boghammer. Nang namataan ng isa sa mga Boghammers na yon, ang mga Mark 20 bombs, agad na nabahag ang mga buntot ng mga Iranians at umatras ang mga ito pabalik sa nila mga kuta. Sa mga oras na ito, ang SAG Charlie ay nasa Siri Oil Platform pa rin at naghahanda para ma-intercept ang isang grupo ng mga Iranian Boghammers na pasugod sa kanila. Dahil dito, nagpadala ng mga Seahawk choppers ang naturang unit upang imbestigahan ang kanilang nasagap sa radar at nakumpirma nga ng na mga bog hammers ang paparating sa kanila at isang Iranian warship na may pangalang Jushan na may kargadang harpoon anti-ship missiles ang papasugod sa kanilang lokasyon. Sa mga oras na ito, nag-issue na ang SAG Charlie ng warning sa pamamagitan ng radyo. Naabandonahin na ng mga Iranians ang Jushan warship upang wag na silang manganib pang targetin ng buong puwersa ng SAG Charlie. Ngunit walang nakuhang reply ang SAG Charlie. Pagsapit ng 12.30 ng tanghali, ang Jushan ay nilakang kanilang Mark 92 fire control radar sa isa sa mga warships ng SAG Charlie at tumira na ng kanilang harpoon missile ang Jushan. Buti na lang ay hindi naman tumama sa alinmang warships ng SAG Charlie. Ilang sandali pa, sinubukan ng SAG Charlie na i-jam ang radar at communication system ng Josan. Ganon pa man, narinig ng ilang mga sundalo ang pagsabog muli ng isa pang harpoon missile sa may layong 100 feet lamang mula sa kanilang warship. Dahil dito, agad na pinaulan ng SAG Charlie ang kanilang limang missiles patungong Josan. Agad namang napulbos ang bridge ng Iranian warship at tuluyang nawala ng kuryente ang kabuuan nito. Inaasahan nilang lulubog ang Josan ngunit gumagalaw ang Josan sa lokasyon nito. Dahil dito, dalawa pang missiles ang pinakawala ng SAG Charlie papunta sa Josan kaya tuluyan na itong lumubog. Matapos ang ilang sandali, isang E-2 naval plane ang nag-alerto sa grupo na may tatlong Iranian F-4 Phantom planes ang papunta sa kanilang lokasyon na may karagdagang anti-ship missiles. Ang isang warship ng SAG Charlie na USS Wainwright ay inunahan na ang mga paparating na fighter jets ng Iran at nagpaputok na mga SM-2 missiles papunta sa isa sa mga jets. Tuluyang nasira ang isa nito at ang mga natirang Iranian jets ay dali-daling bumalik sa Bandar Abbas Airfield. Sa mga oras na ito, Tuluyang lumubog na ang josan kasama ang labing isa ng mga Iranians bilang casualties sa Operation Praying Mantis. Ang Sag Delta naman ay patuloy na hinahalugog ang Strait of Hormuz upang hanapin ang target na naval ship ng Iran na IRIS Sabalan. Pagpatak ng 1 p.m., isang radar signal ang kanilang natanggap. Isang Iranian warship ang kanilang namataan at agad nilang inireport ito sa USS Enterprise aircraft carrier na standby sa dikalayuan. Nagpadala ng dalawang A-6 intruders ang USS Enterprise upang kumpirmahin ng impormasyon na kanilang nakalap. At dito nga nila nakita na full speed na palabas ng bandar abas ang naturang warship. Nang mamataan ang warship ang isa sa mga A-6 intruders na binubuntutan siya Agad na niratrat ng Iranian ship ang fighter jet ng US at sa kanilang inkwentro, si Captain Langstone na piloto ng naturang A6 ay nakumpirma ang pagkakakilanla ng warship. At ito ay walang iba kundi ang target ship nila na IRIS Sabalan. Ilang sandali pa sa tila sayaw ng dalawang sasakyang pandigma, dalawang harpoon missiles at apat na laser-guided skipper missiles ang pinakawala ni Captain Langston na tumama sa Iranian warship. Dahilan para maparalisa ito at mawala ng kuryente. Dahil dito, agad nag-conduct ng mga follow-up attacks at nagpakawala ang dalawang intruder sa lokasyon ng naturang Iranian warships ng karagdagang missiles. 45 na mga Iranian naval personnel ang nasawi mula sa inkwentrong ito. Hindi nagtagal, isa na namang Iranian warship na IRIS sa hand ang namataan at agad nagpakawala ng mga surface-to-air missiles sa mga American fighter jets na nasa ere. Kaya gumanti naman ang mga fighter jets ng US at naglaglag ng Mark 82 laser-guided bombs sa pool, ang gitnang bahagi ng barko, kaya umapoy ito agad. Mabuti na lamang at sinabihan ng mga piloto na wag nang tuluyang palubugin ng barko kaya nakuha pang marescue ng Iranian Navy ang Sahand at pinahila nila ito sa isa pang barko pabalik sa kanilang naval base. Maya-maya bilang gante, nagpaulan ng Iran ng mga Silk War missiles mula sa isang kampo nila sa loob ng Iran at tinarget ang SAG Delta at USS Gary na isang maliit na warship na kasama sa operasyon. Mabuti na lamang at armado ang US Navy na mga anti-missile 76mm gun na tumarget sa missiles habang ang mga ito ay nasa eri pa kaya walang ni isa sa mga barko ng US ang tinamaan. Matapos nito ay inutusan na ng White House sa pangunguna ni President Ronald Reagan na dumistansya na ang lahat ng kasapi ng Operation Praying Mantis upang ma de ang kaguluhan. Sa kabuuan ng operasyong ito, tatlong Iranian warships, dalawang boghammers, dalawang oil platforms at halos kalahati ng Iranian naval forces ang pinanis ng US forces sa pamamagitan ng isang systematic na operasyon sa loob lamang ng walong oras. Isang patunay na rin sa tagumpay ng Operation Praying Mantis ay ang kawalan ng casualty mula sa kanilang hanay. Dahil dito, napilitan ng Iran na itigil ang pag sa mga merchant vessels sa Persian Gulf at sa Strait of Hormuz. At dahil na din sa pagpilay ng US sa kanilang puwersa, napilitan ng Iran apat na buwan matapos ang Operation Praying Mantis na pumirma ng isang peace deal sa pagitan nila at ng Iraq. At dahil sa Operation Praying Mantis, natapos ang walong taon na ng dalawang bansa na nagdulot ng matinding gulo sa rehiyon na yon. Kung nag-enjoy ka sa video na ito, ishare mo naman sa iba at mag-subscribe ka na rin. Huwag kalimutang panoorin yung mga videos na nasa kanan para lalo pang maubos ang oras mo.